Mula sa dating sitwasyon ng ilog sa bahaging Mamating Sur, Nagilian, La Union, kung saan hindi makapasok ang tubig sa intake facility, ngayon kahit papaano nakakapasok na ang tubig sa intake dahil na rin sa pagtaas na antas ng tubig sa ilog matapos maranasan ang mga pag-ulan. Mga tubig na ito, ma'am, galing po kasi sa bundok, so doon po palaging umuulan, kaya makikita po natin na talagang malakas po yung tubig, pero kahit na malakas po siya, ma'am, mababa pa rin, hindi siya makaano. So, ang remedyo diyan, kailangan nating harangan, mag-construct ng brush dam para pumasok po yung tubig. Agad na nagsagawa ng inspeksyon ang National Irrigation Administration o NIA La Union Irrigation Management Office matapos mailapit sa kanilang tanggapan ang hinaing ng ilang magsasaka sa ilalim ng Nagilian Irrigator Service Association Incorporated para makapag-ipon ng tubig, brush dam o pagsasalansan ng malalaking bato ang ginagawa ng mga magsasaka. Ipinaliwanag din ng NIA ang disenyo ng kasalukuyang intake facility. Itong Nagilian CIS po ay na-construct po ito noong around 1984. And then over time, so ang design po nito kasi is intake type lang po. So naturally yung river po natin dito noon is mataas po. So hindi na po natin kailangan na harangan siya para pumasok po yung tubig dito sa intake. Tapos nung around 2010, so nagkaroon po ng renovation po dito or rehabilitation yung ating intake kasi nagkaroon ng problem sa siltation. So kaya po nagkaroon po tayo, ni-revise po natin yung design ng ating intake, ginawa po nating mga orifice type para ma-minimize po yung entry ng sediments galing po sa riverbed. Malaki na po yung naging changes dito sa riverbed natin, particularly doon po sa elevation po ng ating river. Nung time na yun kasi mataas po talaga itong riverbed, hindi pa po nakikita yung mga rocks po dyan. And then kung makikita po ninyo yung ating bridge dyan, talagang hindi, diba, hindi makikita noon yung footing niya. Umunod dati level ti danuman, nag-request kami man ng itiniya nga baliwad da iyon umugda, pati intake na. So data nangyari na data, kutata medyo nag-repeat man. Hindi amo no kasama ito, pati pamayan iti engineer nga, ay design ti engineer tiniyan nga, tapno kasta makakuha kanila. Nung siguro, adada mo nga eksperto iti matubig. Pagpatulong tayo latakin niya, tapos sa gana damo nga tumulong. Itong ating tinutungtungan ngayon, ito yung original na intake facility o pasukan nga ng tubig mula doon sa may river. So ibig sabihin, talagang mataas noon itong antas ng tubig mula nga doon sa may ilog. Nasa 3 hanggang 4 na talampakan ang ibinaba ng intake o pasukan ng tubig dahil na rin sa pagbaba ng antas ng tubig ng ilog. Pero sa paglipas ng panahon, hindi lang din mga bato ang makikitang lumilitaw na, maging ang footings ng tulay lumitaw na rin. Pero ang pagbaba na antas ng tubig sa ilog, epekto rin umano ng quarrying activities na nangyayari malapit sa lugar. Matapos ang isinagawang inspeksyon, isasama na rin umano ng NIA La Union sa kanilang priority project sa susunod na taon ang pagpapatayo ng weir bilang permanenteng solusyon upang makaipon ng tubig ang mga magsasaka. Pinag-aaralan namin dito is maliit lang po, mababa. Ang purpose lang po is para lang mapataas, harangan yung river para mapataas yung tubig. Ayon po dito sa mga farmers, yung kailangan po nilang level is around 1.5 to 2 meters po, ma'am. From the natural elevation po ng ating riverbed po ngayon. Magkakandak po kami ng feasibility study and at the same time, consultation po dito po sa mga resident na dito na nakatira dito malapit sa ating site po, ma'am. So hopefully mapunduhan, ma'am, hindi siya ma-slash. Joan Punsoy, Balitang Solid North.